Yung mga kapatid, magandang hapon. Susundo na naman tayo. Yung maputik yung daan dito. Dito tayo dadaan sa palengke. Nalaglag na. Hapon na, madami ng tao sa palengke. Dami nang namimili. Sigurado traffic na to dito sa ano. Yung traffic na nga. Traffic. Madami na sasakyan. Yun, go na tayo. Tubig. Nangyari sa'yo. Bawal po dyan.
Stop tayo. Hinay-hinay lang. Baka may bumulaga. La la la. Kaliwa tayo dito. Yung kanan. So, dito tayo. Uy, ano ba sinasabi ko? May bubulaga. Yun. Mga biglang liko.
Lapit na tayo. Oop. Yun. Ang lalim ng lubak. Daming bata. Hinahinay lang tayo. Maraming bata. Maraming naglalakad. Kaya hinay-hinay lang.